mapagalo. Hindi ko pirming parang ako wara sa dire. Hindi lubos maisip ng 38 anyos na si Kennedy Lumibaw ng purok sa East Salvacion Daraga Albay na sa murang edad mawawala ang kanyang 10 buwang gulang pa lamang na bunsong anak na babae matapos na malunod sa dagat na sakop ng Barangay Puro, Legazpi City nitong linggo, July 13. Kwento niya, ang kanilang barangay chairman pa ang nakapagpaabot sa kanya ng sumbong tungkol sa pagkalunod ng kanyang mag-ina at sa ospital na raw niya ang mga ito naabutan. Wala man kaya ako dito nung pangyari. Tadidi kaya ako nagsusog na ako dito. Amo na to hinabutan ko ay pagadong ko dito, ura man sinda, naguli ako didi. Tapos nagpay sina sa sinda sa so kapitan. Nandito yato na lumas. Nagadong kami sa ospital. Na inabutan ko niya si Bibi naka ano na yan sa kama. Dagdag pa niya, noong araw bago ang insidente, inakala niyang nagtungo ang kanyang mag-ina sa kanilang kamag-anak. Anya, wala naman silang naging pagtatalo, subalit pansin niya raw ang pagbabago ng ugali ng kanyang asawa. Naging magagalitin daw ito at madalas na tahimik. Hindi nga kami nag-iiwal. Diyan sa loob, digda lang dyan. Pag bisis, hindi nagkakalo. Ayon sa pulisya, isang mangingisda sa lugar ang nakakita sa nalulunod na mag-ina. Sinubukan umanong i-CPR ng mangingisda ang bata na agad naman na nagkaroon ng malay, habang sinaklolohan naman ng otoridad ang ina ng sanggol at kapwa isinugod sa ospital. Kahapon ay tuluyan ng binawian ng buhay ang sanggol. So, malaking bagay, yung mga bystander natin ay sinakluluhan siya para mailigtas yung mag-ina. And nadala naman, separate na sa hospital yung dalawa. The other day, sumunod na araw, naiuwi yung magulang na babae. Kaya lang yung bata, parang under recovery siya at that time sa BRHMC. So, yun nga lang, yung pinakalitis natin na report, medyo nakakalungkot. Ito daw po ay binawian na po ng buhay. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng PNP at inaalam kung mayroong pananagutan sa insidente ang ina ng bata. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.